According to the Philippine Statistics Authority, suicide is at an all-time high, with incidences rising 25% last year, accounting for almost 3,529 cases. This is in addition to the almost 3.6 million Filipinos last year suffering from some kind of substance, neurological, or mental disorder, according to the Department of Health. There's no question that the pandemic had a large role to play in the spike of mental health emergencies. With online classes, economic uncertainty, forced isolation, and the overwhelming amount of information out there being some of the variables causing such anguish. Kaya naman, ang tanong, ano nga ba ang kasalukuyang sitwasyon ng kalusugang pangkaisipan o mental health sa ating bansa? Ako po si Pablo Joaquin, ang inyong lingkod, and you're watching The Breakdown. According to the World Health Organization, mental health is generally defined as a state of well-being in which every individual realizes his or her own potential, can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to her or his community. Ngunit, hindi ibig sabihin na ang isang tao na nag-exhibit ng healthy mental state ay hindi apektado ng mental disorder. Ang paglala ng pag-iisip ng isang tao ay nakadepende sa kanyang mga karanasan at sa kanyang mga biolohiya. Ilang halimbawa ng mga mental health illnesses or disorders ay ang depression, bipolar disorder, schizophrenia, at iba pang mga psychosis. Kasama na rin dito ay ang dementia, developmental disorders tulad ng autism, at ang mga anxiety disorders. Kung titignan naman natin kung gaano kalaganap ang mga kaso ng mental disorders or illnesses sa ating bansa, base sa report ng WHO noong 2017, halos 6 na milyong Pilipino ang may depressive disorders at 6% naman ng populasyon ay may anxiety disorders, with cases expected to rise because of the pandemic. Sa gitna ng pandemyang kinakaharap natin, ang crisis hotline ng National Center for Mental Health ay nakatanggap ng mas maraming tawag nang magsimula ang quarantine. Sa loob ng March hanggang May 2020, ang average number of calls sa nasasabing hotline ay 30 to 35 kada araw. Kumpara sa 13 to 15 number of average calls kada araw bago magsimula ang pandemya. Ang sitwasyon natin ngayon ay masasabing bago para sa lahat, kaya mataas ang sense of uncertainty ng mga tao. In fact, increased levels of anxiety ang concern ng 27% na tumatawag sa hotline ng NCMH noong May 2020. Sa haba ng ating quarantine, nangingibabaw sa isipan ng mga tao ang pag-aalala, pagkabigo, at ang limitadong social interaction na nagiging sanhi para sa mental health disorder. Umaabot sa 3.8 milyong Pilipino ang naiwang walang trabaho noong October 2020 at tinataya itong tataas pa ng 15 to 17.5% ngayong 2021. Ito ay isang mental health concern dahil maraming akademyang pag-aaral na nagpapatunay na ang financial stability ng isang tao ay nakakaapekto sa mental well-being ng isang tao. Kaugnay ng lumalalang mental health situation sa ating bansa na dulot ng epekto ng pandemyang ito ay ang tila maling prioridad ng gobyerno upang sugpuin at respondahan ang nasasabing issue. Matatandaan na noong nakaraang taon, tinabunan ang parte ng Manila Bay ng Dolomite Sand, isang proyektong nagkakahalaga ng halos 389 million pesos na ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ay naglalayong makatulong sa mental health ng mga Pilipino. Umani naman ito ng matinding kritisismo mula sa iba't ibang mga grupo. Beautification man ang nais, the ugly truth is nasasayang ang buwis ng taong bayan sa proyektong ito. Bakit hindi na lamang ito ituon sa mas konkretong mga proyekto tulad ng paglalawig ng mga mental health facilities, paglalakas ng ating mga hotlines, at pag-hire ng mas maraming mental health professionals? However,
mental health advocates all over the country scored a huge victory in recent years. Last 2018, Republic Act 11308 or the Mental Health Law was passed, signed, and implemented. Isang batas na nakapaloob ang mga patnubay patungkol sa clinical practices ng mental health services pati na rin ang mga karapatan ng pasyente. A victory celebrated by Akbayan Senator and mental health champion Risa Hontiveros, saying, "Help is here. No longer shall Filipinos suffer silently in the dark. The people's mental health issues will now cease to be seen as an invisible sickness spoken only in whispers." Bago lagdaan ng batas, ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na walang batas ukol sa kalusugang pangkaisipan. Ang ilang mga bagay naman na binigyang diin ng batas ay una, ang mapanatili ang karapatan at kapakanan ng mga taong may mental health issues at ang mga mental health professionals sa paraan ng pagbigay ng naaangkop na suporta sa kanila. Pangalawa, mapalawig ang pag-access ng mga mental health services hanggang sa mga barangay, pribado man o pampubliko. At pangatlo ay ang pagsama ng mental health education sa mga eskwelahan at trabaho. Ayon naman sa implementing rules and regulations ng mental health law, ang PCMH or Philippine Council for Mental Health ay binuo upang maging advisory body para sa polisiya at pagmandato ng isang national multi-sectoral mental health plan at magarantiya ito sa pamamagitan ng implementasyon ng mga polisiya at guidelines. Mayroon ring kasalukuyang panawagan para sa PhilHealth na ipabilang ang mga bayarin tulad ng psychiatric consultations, psychiatric care at medicine sa kanilang mga insurance. Ngunit hindi pa ito naisasatupad. Ngunit kahit ganap na batas na ang mental health law, marami at malaki pa ring hamon ang hinaharap ng kalusugang pangkaisipan sa ating bansa. Bagamat dumami ang subsidized psychiatric clinic sa ating bansa, hindi pa rin ito sapat. Ayon sa academic journal ng BMC Proceedings, as of 2021, mayroon ng 60 psychiatric facilities, 700 psychiatrists, and 1,000 psychiatric nurses ang ating bansa. Ngunit kung ikukumpara ito sa kabuuang populasyon, sadyang hindi pa rin ito sapat. At kahit may access naman sa facilities, hindi sigurado ito na subsidized. Isang malaking issue pa rin ang kamahalan ng bawat medikasyon at konsultasyon. Ayon sa isang report ng National Center for Global Health and Medicine, ang average cost ng isang session sa private sector ay pumapatak mula sa 2,000 hanggang 7,000 pesos. Bukod pa rito ay ang mga karaniwang gamot na pine-prescribe ng mga doktor, kung saan may kamahalan at pumapatak sa 130 pesos kada tabletang antidepressant tulad ng Xanax at Prozac. Ibig sabihin nito, the cheapest minimum session could average around 3,000 pesos, which, ironically, isn't even cheap, which begs one to wonder, why is it still so expensive? Isang malaking dagok pa rin upang maging accessible ang mga serbisyong ito ay ang kakulangan ng mga pondo at profesional upang tumugon dito. Tinatayang 5% lamang ng national healthcare budget ang nakalaan para sa mental health. Isa pang rason ay ang kakulangan ng edukasyon ukol sa mental illnesses. Kung tutuusin, laganap at malaking problema pa rin ang stigma sa usapin ng mental health sa ating bansa. Ang mental health stigma ay tumutukoy sa hindi pagsang-ayon, pagtanggi at negatibong reaksyon ng lipunan sa mga taong nakakaranas o humihingi ng tulong para sa kanilang kalusugang pangkaisipan. Ayon sa American Psychological Association, mayroong 3 karaniwang stigma. Una ay ang public stigma, ang negatibo o mapaghusgang ugali na mayroon ang publiko ukol sa mental illness. Pangalawa ay ang self-stigma, tumutukoy sa negatibong ugali tulad ng pagsasarili at kahihiyan na mayroon ang mga taong may mental na karamdaman. Pangatlo ay ang institutional stigma. Ito ay ang sistematikong pagpaloob ng mga polisiya, ng gobyerno at ng mga pribadong organisasyon na
naglilimita sa mga oportunidad ng mga taong may mental na karamdaman. Ilan sa mga general stigmas na laganap sa kultura at lipunan ng mga Pilipino ay ang mga sumusunod. Una, ang negatibong pagbabansag na baliw o may tuliling. Pangalawa, na ang kalusugang pangkaisipan ay kaartehan o paghahanap lamang ng atensyon, kung saan ang maling paniniwala ay para lamang sa mga mayayaman ang paggamot nito. Pangatlo ay ang kahirapan gumalaw at pag-iisip dahil sa depresyon ay dahil daw tamad ka lamang. At ang pang-apat, dahil nga sa macho culture natin, ang mga taong nakakaranas ng anxiety at iba pang mental illness, lalo't lalo na sa ating mga kalalakihan ay binabansagang duwag o mahina. Ayon nga sa panayam sa isang psychiatrist na si Reggie Pamugas, we can't actually see emotions in an x-ray. And because of this, some people are led to believe that patients without mental illnesses aren't really sick. Dahil sa mga maling kuro-kuro na ito, laganap ang mga problema at diskriminasyon na hinaharap ng mga biktima ng mental health disorders. Some of these discriminations may manifest in different ways, ranging from employment discrimination to something as simple as invalidating what they feel. The fact is, our country's facing an invisible enemy, not of the viral nature, but something that's hiding in our own minds. And the only way to defeat them is to understand them, one conversation at a time. So, what can we do? Talk to someone. Ask for help. These are the institutions that you can reach out to that offer free counseling and psychiatric consultations. In extension, these are the hotlines of organizations for suicide prevention and crisis lines which operate 24/7. In a world as lonely, cold, and complicated as ours, kindness is the only thing that will keep us going. Ako po si Pablo Joaquin, ang inyong lingkod. Keep safe and take care of yourself. This was The Breakdown. Now you know.